Mga Kakampinks at Ekonomista, Nganga sa Husay Magpaliwanag ni Congressman Sandro sa Usaping Pang-Ekonomiya hinggil sa kanyang statement na the peso is weak because the dollar is strong. Mga nambatikos kay Congressman Sandro, pahiya matapos siyang sang-ayunan ng pinakamayamang businessman ng bansa na si Manny Villar. Magandang araw bayan, magandang araw Pilipinas. Panibagong araw na naman at meron na naman tayong pag-uusapan. Ngunit bago ang lahat, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aming channel, please do subscribe and hit the notification bell para mas maging updated ka sa mga newly released naming videos. Natulala na lamang ang mga nang intriga kay 1st District Ilocos Norte Representative Congressman Sandro matapos itong magbitiw ng pahayag hinggil sa mababang halaga ng piso ngayon kontra dolyar. Ayon pa sa mga kritiko ng kongresista, hindi umano nila inaasahan na ganito umano ang magiging eksplenasyon ng isang graduate mula sa London School of Economics. Tinawag pa nga nalang reinkarnasyon lamang nila ni si Sandro. Ngunit sa pagpapaliwanag ng mga batikang ekonomista, anila maaaring nagkamali lamang umano ang congressman sa mga salita na ginamit nito, ngunit paglilinaw nila, wala silang nakikitang mali sa nais nitong ipahiwatig. Narito ang pamumuna ng ilan sa presidential son at ang lumalagablab na sagot ng mga economic experts. See what I told you? Nagagalit kayo sa akin. Now, it is on the Inquirer. Sounds like Lenlen reincarnation. It doesn't sound like London School of Economics is. Yan ang sinasabi ko sa inyo. Defend kayo ng defend. Then again, Lenlen is not also Harvard-ish. Same lang. I hope pakawala ni Sandro ang London School of Economics niya next time. Mataas ang standards ng Reyna. Che, sugot naman ng mga economists, yung mga overnight na naging experts sa international economics na umaasa lang sa quote cards. Huwag ganon. Ang daming biglang naging expert sa international economics. You have to watch the entire video before judging Sandro's statement. Kung student ko si Representative Sandro sa international economics, ay bibigyan ko siya ng perfect score sa kanyang paliwanag. Panoorin niyo. This guy knows what he's talking about. If the peso is absolutely weakening, edi dapat yung other currencies ay nag-a-appreciate din versus the peso. Pero hindi ito ang nakikita natin sa year-to-date foreign exchange rate data. Except for Chinese yuan that appreciated by a mere 3.2%, the rest of the major currencies in the graph have depreciated relative to the peso. Note that a few major currencies may have appreciated too, like just the Canadian dollar that appreciated by 6.42%. Pero maliit ito kumpara sa appreciation ng US dollar na umaabot sa 15.87%. Talagang lumalakas ang dolyar. Ang conclusion po dito is that, from the point of view of the Philippine foreign exchange market, and with a few exceptions, the US dollar has become much stronger relative to other currencies, including the peso. The peso is weak not because it is weak. The peso is weak because the USD is strong. Sandro was right. Pagsangayon naman ni Manny Villar, it's a case of strong dollar, not weak peso. While the peso fell against the US dollar, it remained stable against other major currencies such as the euro, the Japanese yen, or the Chinese renminbi. This means that the peso depreciation against the US dollar was more of a case of a strong dollar and not of a weak local currency. Parehong economists at alam kung paano gamitin ang pinag-aralan nila. Baka naman need ng mga dilawang pink ng explanation ng floating ina nila ng ekonomista at may PhD pa, baka sakaling maiintindihan nila. What's the problem with Congressman Sandro said is that billionaires are also saying. Sa bagay, hindi ako magtataka sa mga Kakampinks na iba ang basa sa sinabi ni Congressman. Kasi ang standard nila ng matalino is si Madam Manny Villar, screen grab from Cong. Yung nakakaintindi ng foreign exchange, ngumingiti ng tahimik sa mga tumatawa sa statement ni Sandro. Ika nga, it is hard to win an argument with a smart person, but it is near impossible to win an argument with a stupid person. So, let their stupidity engulf them.
Samantala, narito naman ang actual video na isinampal ng isang ekonomista sa mga pinklawans kung saan nakapaloob ang kabuuan ng gustong ipahiwatig ng presidential son. The peso is not weak because the peso is weak. The peso is weak because the dollar is strong. The dollar is strong for two reasons. Kapag may crisis po sa ating bansa, kapag may crisis po sa ating mundo, the impression that investors, consumers, and shareholders get is that the dollar is the safest currency to get against all other currencies. So, ang nangyayari ay lahat ng mga tao kapag may crisis, bumibili ng dollar. Kapag binibili yung dollar, ang demanda ng dollar tumataas. Which means, against other currencies, it becomes stronger. Now, kung nakikita mo ang trend ng USD sa trend ng mga iba't ibang currency, ang British Pound, ang Euro, ang Yen, ang Yuan, ang trend po, walang whiteboard sulat sana. Ang trend po ay ang dollar gumaganon. Lahat ng ibang currency, lalo na sa ASEAN, lalo na sa Europa, lalo na sa UK, ay gumaganon. So there's an inverse relationship. It is not because there is anything wrong with the peso domestically. It's just internationally, dahil sa lahat nangyayari, dahil sa gera, ang peso ay humihina against the dollar. Pero kung pag-aaralan mo, the peso against the yuan, the peso against the yen, the peso against the British pound, makikita mo, medyo stabilized. So, what can we do about it? On the bright side, marami tayong OFW dito sa Ilocos. So, ang remittances na pinapadala nila na dollar value ay mas mataas. So, the remittances are worth more. On the other hand, alam naman natin, tayo ay net importer. So, temporarily, the prices of goods will be more expensive. It's partly to do with Russia and Ukraine. Another explanation about it, I don't want to get too into it, pero nung pandemya, the Fed, the US government, nag-print sila ng US dollar. So, medyo dumami ang supply ng dollar. Ngayon, ang daming bumibili. So, yung daming supply became worth more, which is essentially as a result of what's happening. What can the Philippines do to help it? Sa totoo lang, I'm gonna be realistic with you. Maliit na bansa lang tayo. We have a significant amount of dollar reserves. An option would be, potentially, to sell off the dollar reserves to be able to taper. Tataas pa rin yung value ng dollar, pero hindi gaano kalaki kumpara kung hindi mo gagawin yung sinabi ko, which is to sell off our dollar reserves. But, dahil nangyayari to, hindi lang sa atin, kundi sa lahat ng ibang bansa, kahit bebenta ka ng dollar reserve, walang masyadong maapektuhan. Dahil ang dollar reserve natin kumpara sa UK, sa Europe, sa mga iba't ibang bansa ng Asia, ay napakaliit pa rin. So you have to think of it on a global scale and on a global level. Ang magandang, hindi naman maganda, but what's assuring is like I said, hindi lang tayo nasa sitwasyon na ganito. Lahat ng bansa ng ASEAN, lahat ng bansa na may euro, lahat ng British pound. Ang British pound ngayon, nasa 28-year all-time low. Noon, naalala ko nung nandun ako, 1.4 to the dollar ang British pound. Ngayon, 0.8. So, mababa talaga lahat ng currency natin. So, I think the best piece of advice would just be to sit back and hold tight. What the national government I know is doing is to focus on food security. Because as we are a net importer of certain goods and services, we have to make sure that domestically, we are able to produce that. So yung mga iba't ibang pagkain na nangangailangan natin, imbes na ini-import, hopefully, ay katulad sa sinasabi ng Pangulo, ay kailangan patibayin ng ating value chain, ng ating supply chain para sa pagkain. And that entails buffering domestic production. Kaya kung nakita mo si Pangulo, ay gumawa ng EO, katulad sa asukal. Lahat ng asukal na gagawin for 2023 ay for domestic consumption, hindi na importation. And that is to make sure that kahit nangyayari itong fluctuation sa ating currency, ay may access pa rin tayo.
Anong masasabi niyo ukol rito mga kababayan? Just comment it down below sa comment section and give a massive thumbs up kung nagustuhan mo ang paksang ating tinalakay. At huwag kalilimutang mag-subscribe sa channel na ito. Maraming salamat sa inyong walang sawang panonood.